Good morning guys! It's Sunday. Wait, ang init. Grabe. Punta ako ng shops kasi bibili ako ng beef. Off! Bibili ako ng beef para sa dynamite kasi magluluto ako ng dynamite. Tagal na kasi nung chili dun. Hindi ko pa naluluto. Tapos sobrang magiging busy ako guys next 3 weeks in a row. Wala akong, well, meron akong day off kasi holiday sa Wednesday. But the next 2 weeks after that, wala. Straight 5 days ako magtatrabaho. So I don't think I will have time to cook that bloody dynamite. Baka masira yung chili eh. Sayang naman. Mabaho talaga dito sa loob ay. Parang may vinegar na natapon na hindi ko alam. Si Dan, hindi niya naaamoy kasi I think may diferensya yung ilong niya. Pero ako amoy na amoy ko siya. Every time may ino-open ko yung sasakyan, meron talagang vinegar na amoy. So yun lang naman yung bibilihin ko. Tapos malapit lang naman. So nag-makeup lang ako guys. Kasi pupunta din kami kina Lyra mamaya. So sabi ko makeup na lang ako. Tapos i-film ko yung dynamite. Kasi gusto ko i-film siya. And then mag-vlog din ako today. Ito na nga yung ating vlog. Sobrang lapit lang naman ng shop. Pwede nga siyang lakadin eh. Kaya alam, grabe ang init naman. Uy. Okay guys, yun lang. Dito na tayo sa shop. Bili lang tayo ng beef and that's it. Parking. Huwag niyo akong pahirapan na huwag kayo. Bakit ang daming tao sa... Ay my gosh, hindi pa open. Oh shoot. Hindi pa siya open guys. Hintay mga tao sa labas kasi hindi pa open yung shop. Iba din ako. Pinagtatawanan ako ni kuya. Sabi niya, parking mo tsaka. Yay, open na. Kaka-open lang. Exactly 11 AM talaga sila nag-open. Okay, tara na guys. Beef lang talaga yung kukunin natin. Minced beef, minced beef. Ano yan? Okay. We got our beef. Ang laki guys, pero wala na yung maliit eh. Merong maliit organic, tas mas mahal pa nito. Sabi ko yan na lang. And guys, pahin na tayo. Na-prepare ko na yung bawang at saka yung sibuyas. Yan. And then, nandito yung ating beef. Yan. Now, yung ating sili. Oh, by the way, yung ano ko din, wrapper ko. Nagtuto na siya. So, pag ready na ang lahat, ready na rin yan. Ito yung chili na. Tagal-tagal ko na yung nahanap. Nahanap ko siya finally. So, ganito siya kalalaki, guys. Tapos, pinili ko yung meron pa nito. Kasi gusto ko na parang, hala, kasya ba yung lumpia wrapper? Kasya naman siguro, no? Maliit kasi yung ano po. Sobra ko pa kasi to noong, yung prawns na nirap ko ng lumpia wrapper, yung recipe ni Manay. Sobra ko pa yan. And meron siyang 50. Sayang naman kung hindi gagamitin. So, meron akong mga videos na pinanood guys kung paano to siya gawin. Again, ay, hugasan ko muna to. Nakuha ko, ay, cheese pala, wait. Nung nagpunta kami sa bahay ng tita ko nung Pasko guys, nung sa Pilipinas, nagluto, gumawa sila ng ganito. Tapos, yun yung pinasnack nila sa amin. And sobrang sarap. Hindi ko alam kung merong meat yun eh. Nung sinearch ko siya online, merong mga recipe na may meat. So, yeah. Lalagyan ko na lang siya ng meat. And ito yung cheese na gagamitin ko. Ano lang siya? Cheddar cheese. And then, hugasan ko muna yung mga chili. And then, i-ano natin siya. Tatanggalin natin yung buto. Ayan na, malinis na siya guys. So, yung gagawin, wait, lipat ko muna ito dito. So, yung gagawin is, ikakat mo siya lengthwise, pero hindi mo siya itatagos sa kabila. Dito lang. Para lang makuha mo yung seeds. Medyo scary to ha, lalo na malaking knife yung gamit ko. Wait, kuha ko ng maliit. Now, kuha ka ng teaspoon, tapos kukunin mo lang yung, parang tawag dito pith ata. Itong parang strands sa loob. Kasi ano to eh, maanghang. Medyo marami-rami yung gagawin natin.
So guys, pang 5 chili ko na to. Yung pinaka the best na way na kunin yung mga seeds is unahin yung dito sa ibabaw. Tapos parang kunin yung root ng pith, yung parang strand. And then iano mo siya pababa. And ingat guys kasi tumatalsik siya. Natatalsikan ng pangalawang beses na natalsikan yung mata ko. Pero sa side lang naman ng mata ko, hindi sa loob. So galing sa pinakataas. Tapos work your way down. Char. Meron talaga akong advice sa inyo. Ako na talaga. Mas madali siya kasi mas nakukuha talaga lahat kung gaganunin mo siya. What am I adding, babe? Garlic and onion. Garlic and onion. Garlic first. I cook most meals in this household. I am the chef of the family. Next we'll be doing onion. I cut this up into finely chopped pieces, square shortcuts. Yeah, right. And you stir it clockwise. If you do it clockwise, it cooks a little bit faster, it tastes a little bit more yummy. Whatever. Once you've done that, the beef. Australian beef. Mince. That's probably about right. What do you think? I think so. You think so? Okay. Maybe add just a little more. Look at how many chili we have. And then you decide how many. Perfect. Are you sure? Relevant. So, ikaw na bahala dyan? Ha? Ha? Ikaw na bahala dyan? Yes. Okay. Yung ating chili na ko na guys, nakuha ko na lahat ng seeds niya at saka yung mga pith. Pith ba? Sabi-sabi ako dito ng pith kasi hindi pala pith. Pero, yeah. Now, yung gagawin ko guys is parang dadaanan ko siya ng tubig. Dadaanan talaga ng tubig just to make sure na wala yung mga like see, meron pa siyang konting seeds. So, gagawin ko lang yon. Babe, I've got this. I've got this. Who's the best? Me. Whose vlog's always me? Uy, ang vlogging! Guys, para may lasa yung beef natin, lalagyan ko siya ng chicken cubes. Ito, siguro 2 nito, para may lasa siya. Yung sa napanood ko, nilagyan nila ng pepper at saka salt. Ito, mas malasa kasi para sa akin. So, ito na lang. Lalagyan ko siya ng 2 maliliit. Kasi ito din yung ginamit ko sa sayote ko eh. Nagustuhan ko siya guys kasi malasa talaga yung mince. So, yeah. Dudurugin ko lang. Tapos, i-mix. And yan. Instant pampalasa. While niluluto ni Dan yung beef, ito naman yung ginagawa ko. Sineseparate ko yung ating spring roll wrapper. Maliit siya guys. So, I think yung gagawin ko is 2. Kasi tingnan mo, ang haba. Or I think gagawin ko siya ganyan. We'll see. We'll see. Pero sineseparate ko lang siya para dire-diretso na tayo mamaya kapag naluto na yung beef. So, kapag naluto yung beef, isi-set aside na natin siya para hindi siya ganun kainit. And then, isa-stuff na natin yung ating chili. Si Dan, ayaw niya ng what you call it, maanghang. Will you eat this? But this is really spicy. It's gonna make your face red. What, babe? It's all finished. Cooked to perfection. Master chef. It's cooked na guys. Okay, so you can set it aside. Put it in a... Just leave it on here. Okay, yeah, just leave it there. Mag-try nga tayo ng isa, babe. So just want 1 egg beater in here? Yes, please. Isang egg dyan. You're gonna feel me beat it? I'm gonna film you beat it. Beat it, my love. Yes. Pressure. Para lang naman yun sa ano. Yeah, it's gonna be enough. 1 egg? Yeah, just 1 egg. I just use it to stick the spring roll. Okay, done. Wow, that was quick. I'm a fast beater.
Okay. Hello, where's the meat? Go on. Do you want to try this? Do you want to do it? Or No, you do it. do you want to try one? I'll try one. Okay. So you put that. Oh, cheese! Did you cut it? Yes. Wait, let's Cut it? Yeah. Anyway. cut it in strips. How many strips? Does it fit in there? Like small strips? Does it fit in the middle there? Yes. Let's do like small. Yes. Oh, this is good. Like that. Wait sa muna, guys. No, that's too small. I want to add more cheese. So cut more strips. Do that big? That's bigger. Yeah. Okay. Yan. Yeah, but you gotta make it stick. So you do that. Stick it. Okay, so this is the first one. Meron siyang lumabas ng konti dyan. So I think iibahin ko siya. Wait, ibahin natin. Yung style. Nilalagyan ko ng 2 strip ng cheese kasi I love cheese. Hindi pala siya ganun kadali, beige. Is it your first time making this? It's my first time, yeah. First time ko to, guys, ha. Huwag niyo ako judge. Okay. I think the other one is better. Kasi ito may pa siya. Okay. Yung isa yung mas maganda, guys. Yung pa-slant. So, I'll do the slant version, babe, because I think it's better. And then, lagyan natin siya. Actually, dapat teaspoon yung ginagamit ko, hindi itong malaking spoon kasi hindi siya ganun kadali ipasok. Wow, we will have heaps of cheese left. Kasi konti lang ng cheese na ginagamit natin, eh. So, kapag siguro nakagawa ka lang ng 3, mas masasanay ka na. So, okay lang yan. Guys, ready na sila. Ang lalaki na chili. Dinamihan ko din kasi yung cheese, tsaka yung stuffing, yung beef, dinamihan ko din. So, ganyan yung itsura niya. I actually ended up using 2 yung maliliit na wrappers. Sa iba, like ito, like I think ito lahat. 2 wrappers yung ginamit ko kasi mahaba yung chili. So, now, let's prepare yung pang deep fry natin. So, nakauna yung ko. Wait, babe, can you help me put this in there, please? Vegetable oil. Gagamitin sana namin yung deep fryer. Kaya lang sabi ko, hassle na. Okay, we need a lot of oil, babe. Lalagay na natin. Actually, meron ng 2 dun. Yung iba, merong mga butas-butas. So, sana hindi siya mag-burst. Pero, yes. Pangatlo na yan. Siguro maglalagay ako 5 at a time. Inuuna ko yung mga tsaka. Yung mga tsaka natin na nagawa. Yung mga unang nagawa natin. Hala. Okay. Yan! Actually, 6 na lang. 5. Okay. Look, see? May pumutok na. May butas kasi. Pero okay na yan. Guys, tapos na yung iba. Excited na ako. Kaya lang kailangan pa siya chill dyan ng konti-konti kasi sobrang init niyan kasi may cheese na na-melt. So, try natin to. Sabay tayo mag-taste, babe! Babe, let's taste this together. Yan, yung may butas pero yummers! Tikman natin. So, you try. We need to try these 2 because that's the first one. Okay. Hala, careful. It's hot because the cheese. Careful. Good. Is it good? Yeah. Ah. It's good. Need some dipping sauce. Oh yeah, sweet and sour? Diba, hindi masyado yung cheese. Hindi masyado marami. Kasi yung first, siguro mga first 5 na ginawa namin, hindi ganun karaming cheese. Pero yung iba marami na. Ito na yung lunch ko. Tapos magabaon din ako para lunch bukas. Gutom na ako So, sweet and sour sauce. Sweet chili. Yeah. Thank you. The one with more cheese is good. Damihan nyo yung cheese kasi mas masarap maraming cheese. Guys, yun na yung video namin. Thank you guys for watching. Okay yung luto namin, Ben. It's successful our cooking. Yeah, it was good. It was good. It's not too spicy as well. Hindi siya ganun ka-spicy. But yeah. Thumbnail? Thumbnail? What do you want? What do you want to do?
Sige, thumbnail. Thank you guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Mwah.